Ang ingay ko, nadidinig ba ako dyan? Ano? In kasi, kaya tayo.
Salamat din. Saan ka nag-work din? Ang anak ko din, pang 70 thumbs up. Sa prayer. Ang hari na dyan sa'yo. Dito sa amin umaga, ano pa lang sa amin, 8:21. Ay. Oo, dito ako sa Saudi. Uy, ang dami talaga din na mong isa. Nahiya na ako magpadala pa sana ako mag-meeting eh. Wala kang nag-ibig. Nagpabili kami, binigay ko na yung ito tayo, kagabi. Ang dami kasing ang daming abaya. Sabi ko, Titi, may ibigay, kumuha ako ng dalawa. Sabi niya sa akin, Meron pa dito? Ano to? cellphone ko. Oh, kala ko mata din. Hindi, yan. Ito, kinuha ko puti. Maganda. Tapos, Ano yan? yung abaya ko, hindi ko naman na ginagamit. Kaya nga, sabi ko, pagka hindi na ko na talaga kailangan ng abaya, may dalawa pa ako rin, kaso hindi man ako pwedeng magpawala. Kasi baka in case na kailangan na mag-abaya, wala akong abaya. Pagka uwi na tayo, hindi ko na talaga kailangan. Uwi tayo kailan? Meron pa si G, akala ko. Uwi na tayo. 1 year lang ako. Paano ka na? Oo. Ano sabi? Yan tawa lang si tatay. Kala nabibiro ako. Sabi ko, wahid na na. Astro. Sabi niya, mukha ba? Mukarban. Sira ulo daw ako. Tawa lang siya. Sira ulo daw. Okay lang kayo maganda. Okay naman kami. Kasi no choice siya eh. Mas kailangan niya at Babalik. ako nga lagi yung tinatawag eh. Babalik tayo isa. Bumalik. Bigla na lang nag-change mind niya. Akala ko hindi babalik. Ayun ang puro problema niya. Pera. Nakarating lang doon, wala ng pera. Akala ko marami siyang baon. So, kung sabihin na kita kasi sila ng show sa Manila. Tapos hindi ko sila kaisa na. Doon siya dumiritso. Yun lang. Tapos pagdating ka doon sa kanila, Wala na siyang pera pagdating. Huwag mo sabihin sa akin. No, baka naubos niya doon sa kala. Yun ang ilulog. Dapat hindi Kasi niya. 4 days Dapat pala siya doon, nag-text wala ng pera. 4 days pa lang. Doon sa kanila. Sa Manila, ilang days siya doon? Magsi 6 days. Di ba hirap yung yung umuwi siya tapos hindi pa nga siya nakauwi sa anak niya tapos wala na siyang pera. Yun na nga. Kaya bigla naman babalik kasi hindi daw sila makapag-usap ng maayos doon sa asawa niya, shortan niya kasi nandun asawa niya. May asawa, may shortan. Yung lalaki din ata. May asawa din. Yun lang. Tapos binuo siya Ang sa kanya. ang kalbaryo ng buhay, hindi parang pamilya. Oo, ang masakit doon. Buti kung babalik, kung pag sinabi sila babalik ka na. Baka mamaya ay sabihin na babalik kasi hindi ka babalik. Bahala siya. Problema na yun. Hindi, ikaw man nagsabi sa amin. Oh, yun ang sabi sa akin. Ibabalik daw, sabihin ka kahit yung shortan niya nagsabi sa akin. Lapit lang mo sa kanya. Kaibigan sa Facebook. Babalik daw, wala daw. Tapos dito siya makapag-usap ng 24 hours. Dito kasi puro sila ng 24 hours. May natutulog siya. Doon, hindi, marami tao, paligid. May wala pa siya isang buwan. Oo nga, mga 6 pa siya mag-sap. 6 yung alis na dito eh. Ano ba siya? Eventually matingin. Wala ko. Ano pa ba yung isang buwan? Yung isang buwan pa siya sa 7. Pero doon sa kanila, dumating sila doon sa kanila. Kailan siya umuwi sa akin? Sa kanila, 12. Ano na araw? 6 siya mag-6
Wait na. Maubos nga pera niya kasi saglit lang yung ano niya, tapos may ulit. Ininom ka ng masa. Cellphone mo ba dahil? Yung ito, ano yung cellphone niya? Oo. Sure ka? Oo. Ano yung cellphone to? Ako? Ngayon ko lang nakita kasi hindi nakita ko yung kapatid. Sige, salamat. Sa dalawa yung kagabi, kinuha ni Tima yung isa lang daw. Kaya kinuha ko ngayon sa kwarto ko yung isang abaya. Ang dami ko pa nilisin. Sige, salamat. Salamat sa plastic. Hello guys. Wow, thanks for coming. Another si host. Sorry. Kapit-bahay namin yan guys. Music of Hope channel. Thanks for coming. Guys, palaglag guys sa nakapin guys. Upcoming premiere. Salamat. Malakas ba bukas ko din guys? Wow. Malakas po ba bukas ko dyan? Dito ka rin ba sa Saudi? Parang dito sa Saudi din eh. Nakikita ko sa ano mo pa. Anong exit ko dito? Malakas ba yung boses ko dyan? Naglilinis ako eh. I-add tayo. Malanas. Malakas ba yung boses ko, guys? Nadaldal si host kanina sa kapitbahay namin. Ano masamaan dyan? Saan ka dito sa Riyadh? Wow. Sabayan natin ang hindi tayo makakapagtalas pagka hindi nagsabay sa ano ba? Sa hindi sabayan ng ano yung baka wala akong oras. Hindi akong lemon. Tumuli rin ako. Salamat guys. Salamat sa support. Ito. Kailangan ako
Ay, ang daming basura. Plastic. Salamat kayo sa nakatambay. Salamat. Busy lang si Rose. Mimi Bird, thanks for coming. Mega love shout out. Malakas po ba boses ko dyan?
Full na kaya itong cellphone ko? Nag-charge ako. Pasensya guys, alam nyo na. Time to work si house. Ayan, tanggalin ko nga sa saksakan. Ay, mamaya, wait lang.
Lagay natin sa labas guys para maganda yung ano. Hindi kaya. Ano ang net?
3 million in the house. Thank you, guys. Good si host. Bisibisikan si host.
Ikot ng ikot. Ang aking net ba? Hina talaga ng isa kong cellphone. Ano ang ikot ba? Anong oras na? 9:10.
tayo ng almusal naman guys. Nakaano na po 1 hour.
Guys, sa loob. Dito naman sa labas. Magpustos tayo ng tiles. Bubuhusan ng tubig. Hindi, kasi hindi mo natatanggal ang ano ba yan ang pinatatanggal ni Timay, oh. Yung mancha. Oo. Mamaya buhos ng tubig. Di ba sabi ko sa'yo dito, konti lang pag nagdagay ka ng tubig. Kasi oh, pag tumulo, na-i-stack, sabi ko nga sa kanya dahil hindi sa tubig. Para tayong ano dito ba, exercise. Ba't mo pinatay? Hindi, alam ko dati yung sa nalabigyan. Ate, oh. Sinubog, mabilis. Wala lang iiwanan doon. Kanina ba yung sa kanya? Hindi yung kaldero sa akin, yung tasa ba? Basta na lang iiwanan doon. Katapos niya.
Di ba madadala yan, Ket? Karin, Yung ganyan. asan yung Scotch Brite mo ka? Ayun. Saan? Sabi ko na nga ng Starbucks. Ikaw na pala ng Starbucks dito. Binabarat ko na nga eh. Yung sinasabi nga niya sa akin ko, hindi ko siya pinapansin kasi lahat naman na tatrabaho yun sa kanya. Sinabi ka gahapon. Sa kami no, gusto niya, isa-isahin ko daw. Alin? Yung salamin mo po, disprayan ko na pang salamin. Punasan ko daw. Ang gawin mo na lang, Ket, di ba sabon? Ibuhos mo yung sabon. Saka mo, ganunin mo lang yung Ang sabon. hirap kasi pag sumunod sa kanya. Ulit-ulitin yan na lang sa'yo. Ikaw na lang gagawa. Kita mo niya ang dami kong trabaho eh. Kaya nga, huwag mo nang buhusan ng, huwag mo nang isa sabon lang. Yung ginagawa ko, tubig lang din. Dito sa ano, hindi niya nakikita niya sa loob yan. Buti hindi Hindi, siya. hindi, hindi. Hindi ko masyadong ano sa loob. Inaano ko ng ano yan tissue Kasi iba yung salamin yan, yung, ewan Yung ko ba dyan, na-see-through, yung one way. yung hindi mo, ang dumi-dumi. One way. Kikita mo dito sa labas pero sa loob hindi mo makikita pag walang liwanag sa loob. Mabuti nito, hindi mo natatanggal, Ket. Hindi nga matatanggal yan natin. Mantyan na talaga yan. Sabi ko nga, Kasi hindi mo naman pa pwedeng ano, galing man sa taas yan yung ano. yun nga sabi ko nga sa kanya, tubig, bakit kasi mga trabaho nila ganyan? Dapat kasi merong diretso sa loob na hindi nadadaan dito sa labas eh. Puro mga katanga, pati yung tubig kong gano'n din. Dito, yung polisher ang kailangan dito. Yung makina ng gano'n, no? Kasi tayo school. Ano ang kit nito, Ket, oh. Ano ba yan? Wala ko peanut butter niya, kaya ano. Sige nga, try mo, palaman mo. Hindi ko kasi alam King. Pasensya ka na, hindi ako May peanut butter yan. bang Ket? Meron. Alin ko, may strawberry flavor na. Ano eh. Huwag pa pala na matanggal yung bakterya. Iguan ko kaya ito kay Timay. Sabihin ko, tingnan mo Timay, oh. Inis-is ko na, nabutas na lang yung ano. Hindi pa rin matanggal. Ito nga yung kamay ko, gumaling na oh. Sino matanggal sa'yo? Nagsaman na talaga ito. Ano ko? Sinasabi nga niya sa'yo. Dahil sa trabaho, sabi ko, di nga nakabang. Kaya minsan, pahinga mo na lang. Wala akong pahinga. Kaya mo, gusto ba? Sabi ko nga eh, trabaho na nga lang, wala man dagdag kita. Puro lang sila salitang ano. Sasabukan ko nga na pag umuwi ako, ito, bibigyan na ako yung Pinaglalagay ko na lahat ng panglinis niya ba? Ewan ko na lang kung Bakit mo nang alam mo na kaya mo sa bot? ubos si Sonrox Ket. Inubos ko na kalahati yan. Sabihin mo sa kanya, kahit pinamita mo na ng ganyan, ayaw ka. Mga ano dito, mga nagtatrabaho, hindi iniisip yung
Babalik kami. Trabaho mali. Gusto mo naman, bayad ka ulit. Sasabihin ko, dapat nga yan, meron gusto sa ilalim na. Kaya nga. Dapat huminto nila dyan. Ay, wala nila matungin galing sa... Hindi pang galing sa pasuri ito, galing sa taas yan eh. Mataas nga, ang sabi ko. Sana ba yung cellphone kong isa? Ang dami kasi cellphone. Videohan ko ba? Sabihin ko, ayaw matanggal. Ako gusto na kami yung ano. Ano mo ako, para may kasama ako. Hanap siya ng... Liha ang ginagamit dito para pinagkatuloy ang May liha dyan. paano siya ba? Di, parang nabalik ko na lang. Liha yung parang Lord. Okay na yan, Ke? Sabihin natin di matanggal. Sabihin natin di matanggal? hindi ko tanggal. Paano? Pinilitan ko lang ng tono. Katwiran niya, ikaw ang pakilang ng loob. Ibig sabihin, hindi na siya tutulog. Ha? Ha? Mamaya, paglalapit ko lang. Pag-ipapit na lang. Katulas man daw. Yun ang sinasabi ko.
loob eh. Masusugat lang paa natin ito. Sabihin ko, kalahating oras ko binabad na yan. Bago matapos bago ako magbihis. Saka yung tiles na lakit, hindi siya madulas. Hindi siya yung makintab, yung ano ba, yung mumurahin. Hindi, ate, normal lang to kasi hindi pa pwede yung makintab. Kasi yung makintab madulas pag nababasa. Mas madaling linisin yun. Eh, ang problema lang, pag ganyan basa, lagi ka lang magdadapa. Ito, Hindi man tayo lalabas, sila man. kailangan nito, kapag umuulan, kunyari magbubukas ka ng pintuan, di lang lumagabog ka. Kailangan nito, kada buwan, yung machine na sinasabi ko, pinapalis yan. Hindi naman siya, hindi sa dito. Wala lang po yun. Tawa ko mo rin. Daw nilagyan ko. Ginagamit yung pabata? Alin? Ito, yung mat na to. Dito. Saan? Kala ko, ilagay ko sa Bili ka na. Baby ko. Nakadalawang oras na ba ako? Sa kabila ko. Tingnan ko nga, patayin ko na nga ito ba. Edmond, mega love shout out. Thanks for coming. Manay Bicolana. Thumbs up. Salamat. Watching. Salamat. Kudkud ba? Kudkud. Patayin ko na sana eh. May tao. Watching ba? Watching. Hindi kami. Hindi po nito yung siguro sa ano. Baka bukupon tayo. Ako na magkudkud. Dito natin para ano. Kud na nga eh. Ano pa kud? Ayusin ba trabaho ba? Sabi ng kasama ko. Sabi ko kasi ayusin mo naman trabaho mo. Sabi ikaw naman tagalinis ng bahay. Ano ba? Ano? Sabi ko hindi ka natutulong. Sabi ko sa kanya. Kanina kami yung basura, ilalagay niya lang. Sabi ko, bukang yung tupot pa, ilagay mo dyan sa loob. Wala talaga yan. Wala talaga sa ano ba? Wala. Ang nasirin pa. Gusto niya ba't ka na lang iniwanan din mo ka? Saan mo? Sabi ko sa kanya, saan mo yan? Oh. Ganyan yan sa Kit, loob. sige, kit. Yung isa nito, hindi mo kinuha yung tinapon, yung pinaglumaan. Nakalimutan ko nga. Kasi umalis din kami noon eh. Nakalimutan ko sa tupot eh. Pagbalik ko, nakuha na nila. Ano sinasabi ni Jennifer na ano kayo ng yung galing kay ano? Inilaga. Ay, yung parang, ano ba? Kahit yung mga unang na sinasabi mo, hindi ko na Asa na? pwedeng gamitin eh. Ginagamit pa kaya nila eh.
Nasaan? Ito yung sabi niya, dun daw sa kwarto mo. Kwarto nino? Kwarto mo. Nino? Ikaw nga. Dati naman. Ay, Oh? ulan ba? Ulan. Ulan. Ulan? Ano ulan? Kung ito grabe ba? Ito ba? Ito ba niyo, no? Wala man sa akin. Sabi niya. Sino may sabi? Saan? Wala man sa Ito akin. sinigaw nga. Eh, Si Dalaga yata. ito nga kung pala. Pwede na tayo na. Nandun na ito. Ay, Sino naman, tuloy-tuloy sa ilalim pala kita, oh. Wala. akin, akin, akin. Ako nakit, sige. Ako na ba? Para makinis ng ano ba? Para makinis yung... Ano talaga nakakita mo? Dito ba? Dito sa kabila ng salita para Ubusin ko sa itapon ko sa ito. yes. Tapos ko yung... Kami sa tapon. Tapon ko, sabihin ko na ulit namin. Yan ang naman sa ng pulsik, di ba? Inisip namin, ano gagawin? Sinabi na pala sa'yo, hindi ka sumunod sa Hindi ate, kita naman yan. Dahil ko magtrabaho. wala na yun sa kanya, Pet. Kasi, ang ano niya, ganyan siya, pero yung isa hindi niya mautusan. Kung nga lang natutunan niya akong gawin ng sinabi. Katwiran na kasi na nakakautusan ko na kasi ito dapat nagre-reklamo. Sabi ko nga. Pero yung trabaho mo, hindi na natin kita. Kasi siguro sinabi niya, may ito na utusan niya rin. Sabi niya siguro. Hindi pagpapos ng trabaho, tulog din. Bakit mo ang tulog lang? Kaya mas wapin ang mga ano, ibang lahi. Di ba? Mga firang sila, tulog sila. Hindi ko na ako. Ang gagawin mo, hindi ko na ako. Ilang Pero lang, pati sa kapatid binata. tapos hindi pa malinis. Ibaho pa mo. Kasi ang katwiran ko naman, nangyari ako yung pagdalaman sa hindi ako, nagsakan ako ng malulit. Kaya hindi, dodoble ako magtatrabaho kasi pag binasaan niya yan, hindi naman nililinisan ng kayo. Oo, kaya sabi ko sa kanya, pari kami lera na lang, ako na lang. Kaya na lang yung ano. Hindi mapapagod sa kapitado. Kaya makakatwiran sa kanila ba? Kasi sa kanila, kapag kanila, katawa na nga lang ngayon. Ay, paano ko hindi din trabaho mo? Pag ko ang trabaho ko, kagaya nila eh. Ayan. Dito na, nag-release ko. Sabi ko, ba't nga ako eh? Nag-release ko dito. Hindi ako dito. Hindi ko nga trabaho na. Ang ibig ka nga pala na natin, pinatugod ng ano, mga ako na lang. Ako na lang, ako na lang. Pag ano, Pet, ang ano yung mga lang, Pet, pag may nakita kang tubig, magurin mo na lang sa umaga. Gusto mo ba yung ano? Yung basta? Ang meron pa, wala naman po. Kasi yung ano ba yung mga pinaglagyan ng hammer.
Hindi ko na nga binalik eh. Kailangan niyang ano yan, ayaw matanggal eh. Hal-hal tayo dyan sa... Ay, buto. Ayan. Ayan guys. Thank you guys. Ano pa yung cellphone ko bumaligtad. Thank you sa inyo lahat guys. Edmond, Rabago, TV, big love shout out. Thanks for coming. Wala na akong load. Patay, nag-ano na. Tintin, salamat. Papaw. Thank you all guys. Love you all. Ayan. End na si host. Bye-bye. Busy, sobrang busy si host. Maglilis pa.